2 years na namin ginagamit tong washing machine at guess what? Never pa naming nalinisan to. Kaya ngayon, time na para linisin gamit ang Logent washing machine cleaner. Simple lang tong gamitin. Bubuksan mo lang yung pack, ibubuhos mo sa drum ng walang laman na damit, then paandarin mo ng highest setting. Hayaan mo lang siyang magtrabaho at kayang-kaya ni Logent tanggalin ang dumi, molds at amoy. Hindi ko talaga in-expect na ganito nakadumi yung washing machine namin kasi yung filter lang yung lagi kong nililinisan. Tignan nyo to. Ang linis na, parang bago ulit, 'di ba? First time kong gamitin tong Logent and grabe, sulit siya. Gamitin nyo na rin to at least twice a month. Kaya kung naghahanap ka rin ng ganito at gusto mong malinis na yung washing machine mo, check mo na lang sa yellow basket or sa comment section.